Kaya na kayo din ipagaspas mga kasinag. Subukan daw natin. Ah. Galit. Kasinag, good morning. May almusalan pala si Pagaspas ngayon, no? Di ba? Hoy! Dahil special ang araw na ito para kay Pagaspas, bigyan natin siya ng masarap na almusalan. Ay, pakain natin. Kaya na kayo din ipagaspas mga kasinag. Subukan daw natin. Mahiling ka mo. Ay, kalbo na. Hello! Hello! Kaya mong kainin to? Ha? Kaya mong kainin? Subukan daw natin mga kasinag. Subukan lang natin kung bababa siya. Hi. Galit. Galit si Pagaspas mga kasinag. Mga kasinag, pakainin natin si Pagaspas. Kanina mga kasinag, joke ko lang yun. Yung ipapakain ko yung sambong sambong manok. Joke ko lang yun mga kasinag. Kanina. Ngayon, pakainin natin siya. Meron ako ditong laman. Ayan oh. Pitso ng manok. Ayan, ipapakain natin dito. Okay, very good. Kainin mo yan ha. Sige, kainin mo yan, kainin. Ayusin ko muna itong bintana at baka laglagan naman ang ating camera. Ayan. Ayan. Sige na, kain na, kain. Kainin mo na yan. Ay mga kasinag, bantay natin. Sige na, kainin mo na yan. Yeah, Pagaspas, kainin mo na. Ay, pugi na. Hindi, paano ba naman yan iyan? Ito nga ay hindi na napapantay pa eh. So, hindi pa pantay. Tumalik ka pa. Ano tayo mabigala? Nasa yung isa nyo kasama? Ano ba naman ulo mo? Nasa yung isang bingala? Ano yung itlog?
Wala yung may tali ah. Lobat. Lobat na. Kunting oras pa lang natin i-charge yun eh. Naguot na ito pag minsan daw. Lubat na? Naguot niya pag minsan pag pahina-hina, tuktukin mo. Nasa katagalan nga kaya na ano lang ano. Wala nga isang bingala. Kung na napunta na naman. Isa na mag-isip yun. Yun, kaya uliman. Yo. Puti ka. Ano ba yun? Duk-dukan tawa ka ini. Ini. Ada sa ini ano ya? Ano pala nakakain? Walang may tali. Ayun daw. Parang itlog na. Wala yun. Makabalik man to sa laog. Pahayuman. Nya. Sige lang. Wait, mga kamama mo kung okay na yan. Punta ka doon. Punta ka lang. Ano pagaspas? Kumain ka na? Ha? Kain na? Sige na, kainin mo na yan. Pagkabigay ko na pagkain mga kasinag kay pagaspas, itong camera ko iniwan ko lang dito sa bintana. Hinahanap ko kasi yung isa kong bingala. Yung nangitlog dun sa loob. Hindi ko makita. Baka kung saan naman kasi pumugad. Baka kung saan naman kasi nangitlog. Hindi natin napansin. Hinahanap ko kanina, wala hindi ko makita. Kasi yung pinag-itlogan nila, hindi sila bumalik dun. Kagaya nung isang nangitlog dun, hindi mabalikan yung itlog niya dun. Yun dun naman sa loob ng itlog, hindi rin bumalik ngayon. Hinahanap ko nga. Hindi pa nabalik. Hindi ko pa nakikita. Kasi yung nandito lang, ilan lang yung nandito. Ayan oh. Gaya yung isa na yan. Cik. Taas yun. Yun pa, nasa loob ng palayan. Nanunuka na may insekto. Tapos yung isa andun sa dulo. Andun sa dulo yung isa.
Bali 4 lang yan kasama yung lalaki, palima yung isa. May tali kasi yun eh. Tinanda namin ang tali sa payong isa, hindi pa nabalik. Oh, sige na. Kainin na yan. Ito mo na kung ko. Okay na? Sige na, kainin na yan. Ubusan na yan. Ang ganda na ng kulay ni Pagaspasan ng mga kasinag. Nag-iiba na po yung kulay ng balahibo niya oh. Tapos yung sa likod, iba na rin. Ayan. Tapos, magpapalit na rin yan ang balahibo mga kasinag. Magpapalit na yan. Iwan muna natin para makapag-focus siya sa kanyang pagkain. Iwan muna natin mga kasinag. Isara muna natin itong kanyang bintana. Ayan, isara muna natin. At hanapin ko muna yung isa kong bingala. Hanapin ko muna mga kasinag. Baka kung saan naman mangitlog yun eh. Sayang. Kung hindi dapat ni masumpungan.